So hello guys, welcome back to my channel. So magandang araw sa inyong lahat. So today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-edit ng picture na pang thumbnail sa YouTube o di kaya sa ibang bagay. Depende sa inyo kung anong nais nyong gamitan ng picture. Gamit lamang ang Pics art na application. So balit bago tayo mag-umpisa, kung bago ka lang sa channel na ito, huwag kaliligtaang mag-subscribe at huwag kalilimutang pindutin ang maliit na kampana sa baba para lagi kang notify sa mga bago kong uploaded na video sa YouTube. So, magandang araw ulit. So, okay guys, I think it's time and everyone is excited. So, punta na tayo sa application na aking gagamitin upang maka-edit tayo ng isang picture gamit ang PicsArt. So, here it comes. So, na ito ang application na aking gagamitin upang mag-edit ng picture na pwedeng gamitin sa kahit anong bagay. Okay. So, yan. Pindutin lang natin tong plus sign. Then, pipili tayo ng background na pwede natin gawin. It's up to you kung anong background ang gusto nyo. Pwedeng picture or pwede rin naman color. Depende sa inyo. So, ang aking pipiliin ay since sample lang naman ito, so ang aking pipiliin ito ay dito sa color. Dito lang tayo sa color. So, I will choose this color. So, I think maganda ito. So, kung pang thumbnail ang nais mong gawin, so, nakapili na tayo ng background, yung color na yan. So, click natin tong tools. Click natin to guys, tools. Then, dyan sa taas, meron dyan mga choices. May crop, may pre-crop, etc. etc. So, ang pipiliin natin dyan ay itong crop. Click this icon crop. Then, dito sa baba, meron kang makikita mga choices dyan kung anong mga design, kung anong mga sizes ng picture na i-edit mo. So, piliin natin, slide lang natin yan. Piliin natin tong pang YouTube. Kasi meron din pang header, meron pang post, meron pang cover, may, sa Facebook, meron din pang story, pang post sa Facebook, yan. So, ang pipiliin natin itong sa YouTube since ang plano ko ay pang thumbnail sa ating YouTube channel. O sa ating video na i-upload sa YouTube channel natin. So, click natin yung YouTube. Then, naka-crop na siya. Click natin tong check sign sa taas. Then, yan. So, yan yung ating background. Says, yan para sa ating video na i-upload sa YouTube. So, since meron na tayong background, dito na tayo sa, pili na tayo dito sa mga icon. Mag-insert tayo ng picture. Halimbawa, picture ko, lalagay ako ng picture. Mag-add tayo ng picture. Click natin yung add picture. Then, maghahanap ako ng picture ko dito na pwede nating ilagay. Ang dami na kasing picture guys. Hanap lang ako ng isang picture ko. Pwede natin gamitin. Yan din pala. May choices pala dun sa taas. So, dito. So, try kong ito ang picture. Para mas magandang tingnan naman yung medyo magandang pagkakuha ng picture. Ito guys. Wait lang. Keep on watching. Kasi mas marami pa kayong malalaman about
sa pag-edit ng picture. Try natin itong picture na to. Ang dami kasing picture, guys. So, try natin itong picture na ito. Ito. Okay. Okay, yan ang napili nating picture. Pwede natin yung palakihin. Pwede natin paliitin. Depende sa kung anong gusto nyo. So, okay. Alisin natin yung background dyan sa gilid. Yung mukha lang mismo ng picture or ng tao ang kukunin natin. So, pag may picture na, click nyo tong cut out, guys. Yan. Alisin natin yan. Then, meron tong lalabas. Click natin tong kung gusto mong mukha lang, yan. Mukha lang yan. Kung gusto mong clothes lang, yan. Sumalit yung buong tao ang kukunin natin. Yan. Yung, click natin yung picture. Then, pagka-click natin ng picture, mag-color red na yan lahat. Then, click natin tong check sign sa taas. Okay, yan na guys. Meron tayong picture pang lagay sa background. Yan, medyo papalaki natin. Yan, depende sa inyo kung saan nyo gusto ilagay. Picture yan. Pwedeng dito, pwedeng dito, pwedeng sa gitna. It's up to you guys kung saan nyo lalagay yung pictures. So, mas gusto kong ilagay dito sa part na to. Guys, palaki-laki lang natin. Okay, pag sakto na dun sa gusto mo, click mo lang itong plus sign. Okay guys, sunod. Maglalagay naman tayo ng text. Kung ano bang gusto mong pang caption dun sa picture mo. Okay, halimbawa, since vlogger ako, so ang nilagay natin sa caption is tutorial or full tutorial. Or sabihin natin, lagyan natin ng parts of speech, then full tutorial. Yung spelling, guys. Sorry. Yung spelling. Guys, then click natin yan. Kung kompleto na ang words or ang pang-caption mo, click mo yun sa taas. So yan, meron din naman guys mga choices sa fonts kung anong gusto nyo at anong kulay, yan. Halimbawa, yan ang meron dyan. Mga choices font kung anong gusto nyo, merong ganyan design, merong ganyan. Depende sa stroke kung anong gusto nyo, yan. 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 Depende sa inyong lahat. Kung stroke kung gusto nyo. So, ang napili ko guys, pwede man ito. Ang napili ko guys is ito. Kasi medyo para mas kita. So, papalaki lang natin guys. Ganyan lang gagawin. Guys. Pwede natin i-minimize yun guys. So, lagyan natin ng color para mas maganda. Pwedeng red. Yeah, okay. Yan yung font size. Lagyan natin ng shadow. Yung stroke niya. White. Para mas ma-highlight yung red color. Okay, yan guys. Okay. Please click the check sign sa taas. Then, add pa tayo. Kulang pa kasi yan eh. Add pa tayo guys. Ng text. Halimbawa,
ang gusto ko na lang ilagay yung sa aking channel, lagyan ko na lang channel ng yan. Okay, check. Yan guys. So para maiba naman, ibahin naman natin yung stroke niya. Ito naman ang gamitin natin. Medyo palaki-laki lang natin. Para mas, yun guys. Ibababa natin. Okay. Pili naman tayo ng kulay na gusto natin yan. Pwedeng red, black, anything. Any color that you want. Depende sa inyo yan. Pwedeng violet. Yan. Basta sa tingin nyo mas maganda na. Pwede natin yan ilagay. Yan. Red. Yan. Depende sa inyo. Try kaya natin ang black. Then, ang stroke nyo naman, lagyan natin ng white. Pangit. Palitan natin. Ulit. Palitan natin ng font. Yung mas maganda. Ayun. Okay guys. Sample lang naman to guys. So, it's up to you na guys kung anong gusto nyong ilagay sa picture, anong words or caption na gusto nyong ilagay sa picture. Depende sa inyo kung anong gusto nyong ilagay. Pwede pa nyo lagyan ng mga design. Pwede natin yung lagyan ng design kung gusto nyo. Yan. Depende sa inyo kung gusto nyo, anong gusto nyong ilagay. Yan. Pwede natin yung lagyan guys. Yan guys. Pwede natin yan lagyan. Kung saan nyo gustong ilagay. Yan. Yan. Kung saan mo gusto. Pwede ka maglagay ng design. Depende sa inyo. Yan. So yan guys. Sample lang naman yan guys. Pwede natin lagyan ng sticker. Kaso wala tayong internet connection. Yan guys. Kung tapos mo nang ma-edit yung video or yung picture guys. Click mo lang tong, kung okay na sa'yo. Click mo lang tong check sign para matapos na yon. So marami pang mga pwedeng gawin kung gusto nyo. Pwedeng pang ma-brush guys. Linisin natin to. Guys, so depende sa inyo kung pwede mo siyang lagyan ng border. Yan, outside, pwedeng black, inside, pwedeng green. It's up to you. Yan guys, depende sa inyo. Pwedeng white. Depende sa inyo guys. So, yan. Then, pag nilagyan nyo na, kung gusto nyo lagyan ng kulay or border, check nyo na yan. Yan guys. So, napakasimple lang naman guys. Madali lang naman. Kung gusto mo nyo lagyan ng frame. So, kaso walang internet connection. So, yan. Depende sa inyo guys. Kung tapos nyo nang ma-edit yung picture na pang thumbnail nyo o pang profile pic nyo or pang cover photo nyo, click nyo lang tong download sa taas or save sa taas. Then automatically magsasave na yan sa yung YouTube. O sa yung gallery. Magsasave na lang yan automatically. Then click mo yan, save. Then
Yan guys. Pag tinignan natin yan guys sa gallery, hanapin natin. So, punta tayo dun sa gallery guys. Tingnan natin yung kung na tapos yung picture guys. So, yan guys. So, tapos na guys yung picture. So, maganda siya guys. So, pwede natin siyang pang thumbnail sa YouTube. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo gawin. So, that's all lang guys. So, napakadali lang guys mag-edit ng picture gamit ang application ng Pics. So, sana may natutunan kayo sa video, sa tutorial, tigit sa lahat. Sana panoorin niyo pa ang mga videos na i-upload ko sa YouTube about sa tutorial at sa mga adventure. Thank you and God bless us all. Salamat. Thank you for watching this video. By the way, guys, shout out sa lahat ng mga nanonood nitong video nito. Thank you guys. Bye. See you in the next video.